Hello guys, may panibago naman akong video guys na yung hard starting guys. Hard starting kasi ito hindi to electronic. Kasi pina-check up ng ano sa akin sir, yung mayari na yung problema daw hard starting. Nawala din ang ignition sa dashboard. Tapos tinicheck ko yung ignition sa dashboard, yung fuse lang ang naputol. Tapos yung ano niya, yung magnetic niya sa injection pump guys, ito guys oh. Yan guys, pinalitan ko ng bago to guys, bago na to nilagay ko guys. Ito guys oh. Yan, bago na to nilagay ko. Hard starting pa rin guys. Ang nakadesisyon ko yung check ko yung ano, glow plug. Glow plug yung check ko guys. Kasi walang may kuryente siya sa ignition doon. Pag on sa susian, may kuryente man siya guys. Ang problema, yung glow plug busted guys. Decisionan ko guys na tatanggalin ko itong glow plug. So, yung apat na glow plug. So guys, tatanggalin ko guys. Bilihan ko ng bago. So, ito na guys. Yan na guys, ang glow plug guys. Oh, basa. Ito guys oh. Ito na ang glow plug guys, papalitan ko ng bago to guys. Kung okay na ba itong ano, decision ko na, pero pundido to guys, busted to guys, walang ano, walang function, pundido tong glow plug. Palit tayo ng glow plug guys, apat na glow plug. Yan na guys, glow plug. So guys, ito nang papalitan natin guys ngayon. Palitan natin bagong glow plug. Ito guys, kinapit ko na yung ano, bagong glow plug. Ito na, bagong glow plug. Lagay natin ito guys. Laglag. Okay na guys, testing natin to guys. Start. Kung okay na ba. Shout out na ba? Shout out to sa mga amigo dyan. Na
katong mga yung hatag ug mga tip, mga dagko kay tip mga hatag ba. Shout out wala kay Dinis Tangon. Oh. Katong mga kay mga hatag ug dagko tip ba. Mm. Kay kana gamit kay na sa karong kwan, Pasko. karong New Year. Pasko, New Year. Okay, pwede. Start. Start so pag-start na nako dire. Baliktad na, baliktad. Start. Dapat ako kuno do. Hit 1. So, pagkas sa Pasko lang, ika pag 3 na. Diya ka magpamit sa 3. Ayos ko ka na yun. Ano boss ko ka na yun. Ayos. Okay, salamat sa ano, huwag mong kalimutan sa pag-comment, share, akong video. Maraming salamat.